Hello mga bay, kumusta mong tanan? Mayong gabi. Mayong gabi mon. Ay, Diyos. Kaya nga nakatalikod ako, yung marap sa'yo. Ito yung binigay sa akin ng alaga ko. Yung face mask ba nga, uling bitaw. Diyos ko, bro. Bagong uso ngayon na face mask na Tawa ko pala uling. dyan, no? Ang sarap kaya oh. Kaya pala gusto na Latifa yan. Parang ang ano siya, parang Colgate yung lasa, yung ano niya, Laba- pakiramdam, angang-angang. Ang sarap sa mukha. So, ang nangyari kasi, ihaw ng ihaw, tapos, alam mo yun, ito na yung resulta ba? Palagi sila nagpapabarbecue. Anya, tapos yung video ko kanina, maraming simento. So, naghalo muna ako ng kunti simento para isiminto ko sa mukha ko. So, medyo kapoy kaya mga kalawasan, no, namatay talaga ako kanina. Bumaba na si Momon, hindi ko nga naramdaman na gumising siya, nag-toothbrush, nag-ingay-ingay. Wala talaga, patay talaga ako mga bayas. Wala akong narinig na kahit kunting kaluskos ni Monmon, wala talaga. Tapos, nagpahinga kami kanina, mga alas 4 na yon mahigit, no? Tapos, pag akyat ko dito, saglit lang ako naka-cellphone. Tapos, ang ginawa, sabi ko, maghintay sana ako para manood ng, ng live bitaw ni Big Brother. Kay, kabalo na mo, adik, SPBB si Inday. Gusto na ko mahalaman kung kinsay nakadaog, kung si Loba or si Mary Grace. Tapos maglaban man dayon si Pumia og si Andre. My God, gusto na ko makabalo. So, wala na gyud ko nakalantaw sa ilahang live kay namatay lagi ko nakatungog ko. Nag-alarm ko og alas 7 kay para manao para magtiwas mi sa tapusin namin ang ginagawa namin sa baba. Ngayon kay nakatulog man ako ulit day. So, nagising na lang ako mag alas 9 na yun mo, no? Mag alas 8:35. Pagtingin ko sabi, pagbangon ko nalagpot na yung kumot ko sa, Mon, nasaan ka naman? Wala na si Monmon sa kama niya, oh. Pwede. Hindi, ha? Kabila. Ayan, hindi pwede sa iPhone lang yan. iPhone yan na headset. wala tayong iPhone. Ibinigay yan natin. Bakit bigyan mo ako ng headset na iPhone? Wala mo ko iPhone. Bigay ko to kay Risa, may iPhone siya eh. Tapos ang nangyari, yun, talon talaga ako kanina, no. Tingin ko wala na si Monmon, nagising ako sa sigaw ni kasi nag-shoutout naman yung himungaan kay dumating pala, umuwi ng maaga, yun nga 8:45 umuwi. Kasi madalas umuwi yun mga 10:30 or 11 na ng gabi. Kanina, inagahan talaga niya kaya nagulat ako as in yung puso ko bag. Maganon talaga yung puso ko. Alam mo yung pag makakita ka ng crush mo, bag. Sa sobrang kaba. Tapos ang nangyari, ayun. Hindi man na ako kahit nakahilamos ba. Tapos pagbaba, bilisan mo kay magpunta kayo sa palengke. Ganyan, magbili ng yung mga gamit ni Munmun. Sabi ko, baka may muta pa ako. Sabi ko ganun kay hindi ko pinalata na kagigising ko lang kay makapiso ko si mungaan ko. Palataan ko nagigising ko lang basta kay muta na lang ko dito sa sakin ko. Kasi napakoy laway-laway ana-ana. At tos tindahan mo to nga. Pag-abot ito sa tindahan, nagduko-duko yung kumain mga bahay kay makitaan ko sa mga kababayan nato. Uy, gimuta pa man ni si Inday kabari gimuta man ning kagwang ni. Galaway-laway pa mga aping ani. So may gani kay wala gid in taon. Pating pangita ginakog sa amin in taon dito nga pwede mo sa mina may kay daghang sa amin ko ay Ginoo muta in taon din hina sa kuan sa supermarket na anguan na namin. Kay wa day time di kay nagdali na lagi. So karon maglantaw ko og live ni Big Brother gawa na ko ako kalantaw ganiha kay mo lagi to namatay lagi ko sa kakapoy. Grabe ang lambot gid ko ganina para kung lagnatin ba. Tapos tan-aw na ko be ang live ganiha kay unsay reaksyon na to ani asa man ang live. Why live Big Brother? Live 5 hours ago. Mao siguro ni 5 hours ago man. So siguro nakakita na mo ani nga live ganiha nga mo daghan mo nakakita ako pa ko kita. So nabungol na kay ko aning sa personal magkamukha tayo. Pabalik-balik na lang hasta ning si kuan sige kiyod ni si Bayot aning kuan lingkuranan. Time sa magbasa ko og comment be.
Unsa man ni? Adi sa kong basag comment kinahanglan nga makuan sa ko. Unsa man ni nga minutes ni ako man ning i-skip ning Premiere kay ini entrance nila ba sige na lang sa personal magkamukha tayo. Kasawa gid ya. So mo to ang nahitabo is dili pa nominado si hey ito na si GC pa man eh. Si GC na ni ang mugawas. Dinhin ako nga side karon maglantaw. Dara. Di mo ko kabawa ni reaction uy. Nga na makita ba? Ang sabi, sigaw man mo. Pastor sa nato ni. Kisa may nagwagi. Unsa man na? Okay. Diha mo. Ba, nabungol ko. Asa man to ako napindot? Atay kata ay kusuga ba? Uy, Ginoo na full man day ang kuan. Yan. Yung si JC ang ano parang magaan na ang pagkaramdam ko no. Hindi na masyadong mabigat. Pero yung si Yam talaga, Diyos ko. Ginoo ko, labaw pa bulagang uyab. Dool dayon si Mark. Ako lay maminaw. Kabalo na mo kung unsay mga nahitabuan eh. Goodbye, Jessie. Okay lang sa kanila nilo. Sa kanang ibang housemate. Si Honey lang talaga ang medyo mabigat sa kanya kasi bago pa lang siya. Tapos siya pa yung nanalo. So, muna, nga wag kita kabalo sa itong kapalaran. Hindi talaga natin alam ang ating kapalaran. Laban lang kayo dyan. Kayo din dyan, laban lang kayo, ha? Nga addicts PBB. Maura kalingawan na to, ani? Gwapo si GC, no? May halo siyang John Lloyd and Piolo Pascual. Pwede pa kapag ka mag-alala, ha? Hintayin mo lang sabihin ni Kuya. Proud ako. Hindi kita kano-ano. Yan na. Grabe ang iyak niya eh. Si Kuya no, parang Panginoon lang.
Nanigas na yung mukha ko. Pero kawawa naman si GC. Kung manalo si Mary Grace, manalo si Andre. So, ang nominado si JC, si Lou, si Yam Yam, tsaka si Pumi. So, hindi naman pwedeng malakas yung tatlo eh. Si Lou, si Pumi, tsaka si Yam Yam of course. So, si JC ang laglag. Kawawa naman si JC, no? Last chance mo na yung JC. Nasa taong bayan ang iyong kaligtasan. Wala ang signal, patalastas na ito. Sa Pag si kuya, ini-skip ko yung patalastas. Sorry, kuya. Iurong ko na to. Kita ko na to eh. Sana. Punta na tayo dun. Sana yun. Yun yung signal eh. Ay, yung naglalaro na to. Yan. Malalaman. Si Marco. Nilalagari. Gigabas-bas, Bisaya. Iano muna natin. Tangkad na ni Marco, pogi. Sana, kuya? Okay, dito tayo banda. Pati si Don nung lumabas si Yam Yam, no? Grabe yung iyak ni Don. Yung iyak na ako naiyak, tapos bigla akong natawa kasi pati si Don umiyak. Parang mga timang na tayo, no? Umiiyak, tumatawa, tapos tumutulo ang luha. Balik na sa loob ng bahay doon. Ayan. Balik na sa PBB Utso. Ay.
Ay, sabay, magkatabi sila naglaro. Nagiyakan man tong dalawa, oh. Hmm? Beautiful. Maganda ikaw. Maganda ka. Magandain ka. Yee! Marami magkagusto sa'yo. Masyado kang gwapo. Ang sweet naman ang dalawa. Kaiba naman anunsyo mo, kuya. Ayaw niya anunsyo doon sa lahat. Kawawa naman yung apat na lalaki. Si Honey, si Andre, si Pomi, at saka si Mark. Nakatayo sila lahat eh. Yung taon, si Adriano na nampiling. Sino? Hmm. Oh my God. Si Mary Grace ang nanalo, bay. Talo nga silo. Mary Grace, 29 minutes. Lu, 41. Agay, kahaba. Man kay Lu, oy. Ang bilis din ni Mary Grace, ano? Basta OFW talaga, ma'am. Diskarte. Kahit mabigat ang trabaho. Ito, ang kawawa man si Adriano. Ang babalik si Mary Grace. Ang akala alam ni Mary Grace, lalabas na si Lo. Ala, makita na si Amyon si Lo. Parang ito lang yung ano, na hindi gaano nakakaiyak. Pero yung yam-yam talaga, ay, grabe. Ganda ni Lo. Smile ka naman, Mary Grace. Naglaylay, gidan si mod mo ya. Purya buyag. Gusto ko yung hair ni Mary Grace. Bagsak. Love you, ate. Alam ni Mary Grace, labas na siya. Hala, andyan na Adriano. Si Mary Grace ang bumalik sa'yo. Kawawa yung apat, oh, naghintay. Kung sinong babalik. Pagbukas, bang! Tayo sila lahat, oh. Si Luang wala. Tayo lahat ang apat na lalaki. Wawa naman si Adriano. Pogi eh, bait pa. Oh! Ano, Andri? Yakapin mo lang si Mary Grace. Nakala mo siya si Lou. Yon, yakap nga. Diyan mo na lang iiyak yung para kay Lou.
Wawa naman si Adriano. Isipin mo na lang si Luyan. Nandiyan na. Hindi man lang yumakap yung tatlo. Wawa naman si Adriano. Diyos ko po. Ang lupit pa ng music mo, kuya. Pabalikin kaya ni Kuya Silo? I promise cheesecake. Pabalikin mo naman, kuya, last yakap. You seriously? That's what I'm telling myself. Ano, Kuya Mark? Regards ako sa chinelas mong purple. Akala mo, Kuya Mark, labas na sila, ano? Yee! Anansyo, ayan na. Nominado ka lang, Lo. Nagsubok lang. Dito na. Laban. Nominado. Bahagi. Lahat pala ng talo, bahagi sa listahan ng mga nominado. Kita kaya! Dalawang. Kita pa si Yam. Ayan. Namimiss niya si Yam. Sobrang iksi naman ang short nilo. Nandiyan na, Yam. Ang bilis na Yam. Ala, nagtago pa sa likod.
likod ng pinto. Nandiyan si Yam Yam sa likod na tulala. Oh my God. May pag-asa pa. Di ba Yam Yam sa likod? Yung uling ko, nagtuluan ng luha. Marami na tayong talunan. Marami na silang talunan. Ano kaya? Yan si Andriano. Parang may tagyawat si Andriano sa dulo ng kilay. Hihi. Pugi ni Andriano tinipon. Bakit? Itaas na yung plug ni Mary Grace. Lahat ng galing sa ano? Lahat ng galing sa Camstar Hunt ang nasa flag. Wala pang original housemate. Yan ang ilaw. Maglalaban na yung dalawang plangga ko. Ano ba yan? Ang ganda ng hair mo, Tony. Kakulay ng yung dress. Ayan na. Cute. Hello, Philippines, and hello, world. BB Space. Yam Yam. Para sa mga nasa ibang bansa. +63 2336. 6 pala. Andiyan na. Magbalot na yung dalawa. Mag-impake na. Pogi ni Pume. I'm ready to fight. Para sa panggarap. My brother Yam Yam. Yee! Si Bumi, now I understand your feelings. Oh my God. Diyan na, maglalaro na sila. Maganda tong laro nila, kasi
Mapapanood ng housemate at sabay sila. Nandiyan na naman. Skip natin to. Sorry Marco and Don. Gusto ko nang panoorin yung laro nila. Pag bumalik sa host, ini-skip ko talaga. Doon ako sa laro, sa bahay lang ako eh. Yan na. Okay. Balik na. $100,000 yung nanonood. Balik na dun sa bahay. 100,000 kahit 50,000 lang. Nagluloko nyo kami. I love Kuya's pagsubok. Yan, balik na dun sa bahay. Ito yung laro nila. Kanya-kanya sila ng mga pagsubok. Dali lang tong nila oh. Laro nila oh. Dali lang tong hamon nila. Oh, tumba. Maganda kasi magkatabi sila tapos sus taas na kayo kung video bay. Habang hawak-hawak nila yung bahay na isa, kailangan nilang maabot yung mga box lahat. Oh, tumba. Forma na naman. Bang, tumba na naman kay Pumi. Kaya mo yan, Pumi. Bakit? Hindi na ako gaano nag-alala kasi nominado lang eh. Hindi sila lalabas. Yung si Yam talaga, grabe. Gawas ang sipon, mga kugmo nga nang gahi, mga bay. Nang humok ang kugmo at panahon na. Sipon ug luha, gadungan, gaabot.
Nanggigil si Pumi. Kaya mo yan, Pumi ko. Pumi ko. Pumi ko. Oh, tumba na pod. Yung ugat ni Adriano, oh. Naglabasa na. Pumikon! Tumba na pod. Oh, tumba kay Adriano. Kaya yan. Kaya natin to. Kaya, tambaro. Kaya, tambaro pala siya. Kuan. Japanese. Gi. Laban. Hala. Pumi. Daming ugat ni Andrea. Labasan. Ayun. Wawa naman si Pumi, oh. Na-stress na siya, oh. Nakailang tumba na. Naud kayo dyan, mga bay. Bang, tumba kay Adriano. Dandahan ka lang, Andre. Hintayin mo si Pumi, oh. Bang, tumba naman si Pumi. Wawa naman si Pumi. Parang pagod na. Sorry. Hirap, hindi na maano yung L. Mahar kita. Oh! Bagsak na naman kay ano, Pumi. Umiyak na si Andre. Bakit? Nakikita niya si Pumi na hirap na. Kakaiyak. Doon na sila Kasi yung mga yan, ano? Oo, doon na sila nag-umpisa, nag-iyakan. Ah! Umiyak naman si Don. Ano ba yan, kuya? Binitin mo naman ang luha namin, oh. Balik tayo doon. Sorry, Don. I have to skip. Unsa? Hak loading gid ya. Gahi na ang black mask ko dagway. Balik na sa PBB. Nabitin ang luha ko, ah. Nabitin ang luha. Kaya mo yan, Pumi. Si Pumi, go, go, go. Iyak na si Andre.
Nakakaiyak naman ang mga ito. Iyakan na sila, oh, Diyos ko. Hmm. Don't give up, Mia. Wawa man po, Mia. Hmm. Laban. Nakaiyak talaga. Ano daw, naalala mo ba? Ano sabi niya? Malik. Magiging magkaibigan pa rin tayo. Sabi ni Andre. Iyak. Iyak ni Pumi. Tumarsik na yung laway. Pag umiyak si Pumi, no, mahawak sa tuhod niya. Kaya mo yan, laban. Nabura na ng luha ko yung ano, mas. Pumi yan, naalala mo ba yung pinag-usapan natin dati? Sabi ni Andre. Hindi ako susuko. Ibibigay ko ang 110% ko. Hindi ako susuko. Mapapanalo ko ito. Nung sinubukan, natumba na naman ni Pumi. Parang ayaw pa ilagay ni Andre yung ano, yung huling block. Ayan na. Nalo si Andre. Gusto ko makita yung magkita na si Pumi. Sila to yam-yam. Ikapin nyo na lang isa't isa. Kakaiyak naman. You're still friends. Og dinhi na lang kutob kay pitinang taasa. Og unsa nang rasa. Hoy. Mo nalauna namon. Totoo yan. Diyos ko po. Una-una na di ay. So, ugma na pud ni sila magkita sila Andre og si ano. O sila Andre. Si Pumi og si Yamyam. Ugma na pud sila magkita. Uy, Ginoo, alauna naman di ay. Uy. Launa na, Ginoo, tabang. So, dugay-dugay gid ang nahumor siya kung dagway ang uling. Mao ni siya nga bayo akong ibutang sa akong pangalan ni. Putik pala to. Detox away all and impurities,
Heart Drying Mask. Charcoal mud. Nakalagay. Mani anak ko siya na ako. May lampos na kurong kay. Wala. Basta akong kilay. Wala na naputol kay. Nagdali-dali na ko sa live kay. Ako nagalantaw ganyan. Anak lang na mo ang kilay. Diretso ni tagbo. Pagkahuman ni mo na rin trapuhan na sa tunga. So, ibantay na din mo. So, kilay is life na. So, bye mga bay. Din na ako kutob. Kaya taas na kayo kong video. Salamat yung tanan. Bye!